Minsan, pag ano, no, kunyari nag-aalaga ka ng tunog na bata, mas marami ka pang gagawin. Feeling mo unproductive ka, no? Bakit? Diba? Hindi, parang yun yung feeling. Kunyari Kasi marami nag-aalaga ka ng bata, Oo. parang wala kang magawa sa bahay. Pero kung titignan mo, yun yung isa sa pinaka-productive na bagay mo. Kasi parang yung mga bagay na yun, matatapos mo eh. Eh yung pag-aalaga mo sa anak mo, lilipas ka agad, di ba? Tapos parang ang bilis lumipas ang oras na parang Yun na magulat pala ka. yung productivity, no? Oo. Pag-aalaga ng bata. Kasi hindi mo alam kung hanggang kailan eh. Di ba? Na kailan mo siya asikasuhin, kailan mo siya lalambingin, di ba? Nga lang. Kasi ang dami kong gustong gawin eh. Maglaba, magbili ng sabon, mag-video, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Pero nung nakatulog si Lou, hanggang ngayon tulog pa din isang oras na mahigit. Parang feeling ko ito na yung productivity ko ngayong umaga. Kasi parang ano ba, ano eh, kung gigising ko siya, syempre yung health niya maapektuhan, yung rest niya, yung mood niya buong araw. Ang dami maging ano eh, aspeto ng buhay na baka lalo pang gumulo eh. Pagka hindi siya nakatulog ng maayos. Alas itong nakakatulog siya ng maayos, parang mamaya. Sabi ng bata kasi pinaka-importante pa sa age nila ngayon is Yung rest, oo. Tulog lang ng tulog. Saka maraming ano yan, maraming magagandang bagay pag nagre-rest sila ng mga hapon. Saka yun naman, saka yun nga. So ano pang gagawin nila? Kain, tulog, laro lang naman. Oo. Yun nga, eh marami din akong gagawin naman. Pero inisip ko, focus na lang muna ako dito. Tapos pinahinto niya ako dun sa mundo na gusto kong gawin. Para siguro, enjoyin ko rin yung pahinga ko ngayong araw na to. Di ba, manood ako ng ulap na gumagalaw, ambon, halaman, mga nanguha ng palaka, ibon na dumadaan. Na-enjoy ko yung oras na nagpapahinga ako. Yun lang naman sa akin. Galing. Lakas ah.